Yes, kung sulit mga explorer, ito namang Dorang the Explorer. At syempre, kasama natin ulit ang ating mga kabarag-barag. Mga kasama nating maglampong. Kasama natin mga little Doros, lalo na ang mga chikiting na galing ng Bicol. At yan nga, at ipapatry natin sa kanila ang ating pinagmamalaki na extreme adventure na meron ng Ilocos Norte. At ito ay matatagpuan sa Umok ni Siwawer dito sa Vintar, Ilocos Norte. Ito ay ang zipline at bike line. Papatry natin ito sa kanila mga explorer. Siyempre, kailangan natin magsuot ng mga safety gear. Nangangatog ng ating mga tuhog dahil medyo mataas-taas ang ating aakyatin. Ay talaga, ramdam ko ng aking pagkatito. At syempre, may mga batang makulit pa rin. Itong si Justin, napakamaligalig. But anyway, nag-enjoy sila mga explorers. So, panoorin nyo to kung paano sila tumili, paano sila tumawa, at paano sila muntik ng umiyak sa mga rides na kanila matatry. So, ito panoorin nyo mga explorer. Bawat tanaw may buhay, Dorote Explorer, gumagala ng may dahilan. Sa kalikasan niyayakap ng hangin, pinapagaling ng tanawin. Yan si Dorote Explorer. Bawat pasyal may damdamin, hindi lang lakad ang biyahe, puso rin ang tinatahimik. Kamera sa balikat, memories ang hinahabol agad. Bundok man o dagat, kahit simpleng kalsada. Sa bawat lugar may kwento, may alaala. Sa bawat sandali, may aral na dala. Hindi kailangan ng yaman para makaramdam. Sapat lang sandali, presensya at kalayaan. Sa bawat pahinga, mas malinaw ang isip, mas kilala ang sarili sa bawat pag-alis. Kung minsan kailangan mo lang lumayo para makita kung saan ka talaga patungo. Sa bawat tanawin, may sagot na dumarating. Tahimik pero totoo, ramdam sa dibdib. Doroy Explorer, gumagala ng may dahilan. Sa kalikasan niyayakap ng hangin, pinapagaling ng tanaw.